Hi! This is your friend Sandra again, and for today's video, ipapasilip ko po sa inyo ang streets ng Oslo habang sumasakay tayo ng bus papunta doon sa favorite hangout place ko habang dito pa ako nakatira noon sa Oslo. At saka, papasilip ko din yung ibang streets habang naglalakad tayo after tayo nagpunta doon sa favorite hangout place ko. Ayan ni Dalen, dumating na at last. Dumating na siya. Ito yung pupuntahan natin, Lishmanski Bibliothek. Bibliothek means library. Ayan. Diyan tayo pupunta. Ayan po, paakyat na tayo. Namimiss ko na tong lugar na to. Kasi favorite hangout place ko to dati eh. Ayan po. Dito po sa first floor. Kung nagbabaro ka po ng books, dadaan ka po dito. Diyan. Suki po ko dati ng panghihiram ng libro. Madami pong sections dito. Meron para sa mga bata. Po. Hindi lang mga libro pwedeng hiramin, pati mga music at iba pa. Mga CD. Sobrang laki po ng library na to. Pasensya na kung mahina lang yung tinig ko kasi not allowed po na maingay, not allowed.
Sobrang daming aklat po papunta sa taas. Naranasan niyo po ba yung backpack niyo? Naputol na lang siya at saka nagiba yung dyan lalagyan ng dahil sa dami ng libro. Dito ko lang po yan naranasan. Sobrang hilig ko magbasa. Nahihiram ako dito ng aklat. Tapos di lang po yun nakikinood. Kasi free internet po dito. Nanonood din ako ng teleserye. Yun po yung gawain ko kung kaya favorite place ko to dati. Ayan po, lumabas na po tayo sa favorite hangout place ko dati. Sana po nag-enjoy kayo sa tour doon sa loob ng library. Kasi hindi po pwedeng magsalita doon. Quiet-quiet lang. Ang maingay ay bawal. Hindi po pwede. Pinapaalis. Nakaganda doon kasi free internet. Tapos lahat ng kailangan mo, audio, visual, lahat-lahat doon sa library and doon lang. Pwede ka pang mag-internet, manood ng teleserye. Doon. Dito po tayo sa government building yan. Sa baba nito, karsada. Parang bridge to, pero yun, ganda. Yan, dyan malapit yung ito yung papunta ka ng library. Ito yung church na una mong makikita na sign na malapit ka na sa library. Ayan o, magkadikit lang sila. अरे पीछे से जाएंगे चलो दोस्त
Yan po, government building po yan. Ito din po sa kabila, government building. Yan. Dito po dati may building. Tapos, yun po yung binomba. Memorial na lang yan. Ang daming nakasulat-sulat dyan. Memorial something. Ayan, punta tayo dito sa nature na puno. Friends, punta tayo dito sa napakagandang mga puno. Ang ganda. Ang ganda ng puno, di ba? Yan. Naglalaglagan na dito sa baba yung mga petals. Sobrang ganda. Nasa front siya ng mga government buildings. Mahilig ako maglakad dito dati. Sa street nito. Either papunta ng church or pauwi from church or sa library. Dito kasi dumadaan. Minsan sa kabila akong street dumadaan. Mas busy po doon sa kabilang street. Kung ayaw ko ng madaming tao dito ko dumadaan. Yan, umuulan na naman, friends. Umuulan na naman. Ano ba yan? Hvor skal jeg kaste det? Yan, friends, umuulan na.
Uuwi na lang ako, friends, kasi maulan. Gusto ko sanang mamasyal pa. So, sobrang maulan eh. Yan, yung station na pasukan natin, skirting. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons para updated po kayo sa mga post ko.